Good morning mga best! Welcome back to our channel. So today is December 8 and this is our Vlogmas the 8. Ayun, so kinaya naman natin. I'm sorry guys kasi isang araw ko in-upload yung December 6 at December 7 na Vlogmas natin kasi hindi ko na talaga kayang i-edit yung na-shoot namin on the same day kasi sobrang may ginagawa lang kami sa mga school activities. Kaya hindi ko na kayang gawin. Kahit na gusto ko siyang isingit. Pero hindi na talaga kaya ng mata ko tsaka ng energy ko. Kaya yun, I'm so sorry. And then, ayun, magpe-breakfast lang tayo and may konting Zumba para naman ma-stretch yung katawan natin. It's so, ngayon, cloudy. Sobrang, medyo uulan ata mamaya. Kaya magbe-breakfast muna tayo kasi nag-prepare ng breakfast yung kapatid ko. Pancakes naman ngayon. Yung pancakes, nire-request ko pa sa kanya nung isang araw pero ngayon lang niya niluto. So ayun, mag-breakfast muna tayo guys and then Zumba later. Bye for now! Oh, sweet naman ng kapatid ko. Thank you! So here's my breakfast guys. Prepare ng sister ko. So, ito ay may strawberry syrup pancakes with the toppings of bananas. So, ayan, naging creative na naman siya. And then, ito, hot choco or Milo. Lagi naman akong minom na ganyan in the morning. Let's eat po na, guys! For Zumba! Butter. Ang tamis niya. Kasi ako masyadong fan ng matatamis sa pagkain like before. Wala na. Kumapit na. Ayan mga best, pili muna tayo ng isasayaw natin. Ula ko, mahirap yan eh. Wait lang, hanap tayo. Tayo sa search. Ayun, Live Love Party. Ayun, Live Love Party. Ayan. Pili na tayo dyan. Love Sick Girl. Eto, mas madali.
So today guys, mag-unbox tayo nitong bago namin microwave oven na gustong bilhin talaga ni Mama para pagpainitan daw niya ng ulam niya. So let's unbox. Wow! Siyempre may supporting na styro. Full of yan guys. Yan. Na yung ating microwave. Heavy. It's heavy. Oh my god, oh my god. Oo, Fred. Weak ka pala, ate. Hindi ako weak, no? Ay, sakto lang naman kasi. Sarap ba? Ay, Malapit na malapit. Ay, ano ba? Ayan siya, guys. Mabigat talaga. So as you can see guys, dito yung box. Ay, dito din yung plate niya. So let's see what's in the box. Ayan. So yes. So ayan, meron siyang plate. Isang plate. So dito yung mga microwave cooking recipe. May cooking recipe pala sila dito. So ayan. Okay. Wow, may ganito pala sila. So, ayan guys. Kala ko manual. Then, ito pala yung manual nila. American Home Manual, Microwave, Manual. Ayan, yung mga manual, mga guidelines. And then, ito yung plate test. Ganun tama dito. Ito yung yung paikot sa mismong microwave sa loob. Yan siya, ring. Ano lang siya guys, diba? Paikot lang siya. Bibili tayo ng gift natin kay Mama. Mabes, nandito kami sa mall ngayon. Sama ko tong kapatid ko. So yan, titiin kami ng gift namin para kay Mama kasi sa Thursday na yung birthday niya. Yan mga bes, naghanap kami ngayon ng phone para kay Mama kasi laging nag-off yung phone niya. Wala kami mahanap under ng 1,200. Ito to sa lang pera ko. Kasi yun, naghanap kami guys. Where are you going? Magko-close na kasi katas mo nang maglinis ng bahay. Ayan mga best, nakabili na kami. Yay! Hey guys, share ko lang. Nakita ko lang to. Oh my god. So parang eskinol yung paglalagyan ng alcohol. Hindi ko alam kung bago lang to or matagal na pa. Mga best, nakabili na kami ng gift namin kay Mama. Tsaka nakapag
Nag-grocery na kami. So, ayan, hinintay na lang namin sila kasi susundin daw. Ayun sila, oh! Nila kami. Ayun na, nandun pala. So, ayan guys, we're home and I will end this vlogmas for today. See you again tomorrow and please don't forget to subscribe to our channel para updated ka sa every upload natin. So, ayun guys, thank you so much. God bless us all. Love you all. Bye guys. See you again tomorrow.